Alright, so Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Sir, hindi pa parang malabo? Hindi naman. Paningin ko lang. Hindi po. Positive Day Believers. Alright, Positive Day Believers. Alright, Positive Day Believers. Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Disunga. Okay, Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Believers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat magustong magpa-coach kay Doc or if you need a speaker for your seminar, yan, open na tayo for face-to-face. And sa mga sa coaching po, pwede na tayo, available na tayo for face-to-face din. So, every Thursday and Friday, nasa Clark tayo. Message ka lang. Kung Manila naman, we can have a special appointment. Okay? Yan. PM ka lang sa personal FB ko. Alright, so ganito, pag-usapan natin ang episode 2. So, episode 2 na tayo ng sa lahat ng mga wala pang ipon at investment. Salamat sa lahat ng mga nanood. Sobrang madami nanood, no, sir, sa episode 1 namin at marami nag-comments, more than 100 comments. So, thank you. Ibig sabihin po, nagpapakita lang yan na maraming tao ang may interest na para mag-save at mag-invest. Pero hindi lang nila alam kung paano. Kaya gagawin natin to, tuloy-tuloy natin ang ating episodes, okay? So episode 2, ito naman, ito ang pag-uusapan natin. Doc, gusto ko nang magsimula. So sa lahat ng mga gusto magsimula na mag-save at mag-invest, so, ito ang una natin gagawin. Gagawa muna tayo ng action plan. At ang action plan na yan, paano natin gagawin? Yan, pag-usapan natin, okay? So, doon sa mga hindi nakapanood ng episode 1, sir, nalalagay yung link, no? Paki-link, click mo lang yan, kailangan mapanood mo yan. Kasi meron akong mga principle na sinabi dyan na hindi tinuturo. Kailangan maunawaan mo yan, kapatid, okay? Like, for example, sample lang ha, 1. Na it's not okay na wala ka pa rin savings sa 30, 40, 50. Not okay, alright? Kung sinasabi sa'yo ng ibang tao na okay, hindi okay yan, okay? So, unang-una, paano tayo gumawa ng action plan? So, get your pen and your notebook at mag-coffee tayo. Ang sarap po. Black coffee na ngayon si Rockstar, no? Unang-una po, okay? Pag gumawa ka ng action plan mo, ng decision mo, na magsisave ka na, mag-i-invest ka na, unang-una kapatid, okay? Walang dapat makaalam. Alright? So, you don't need to announce it to anyone. Alright? So, walang pwedeng makaalam. Kailangan unang-una, bakit walang dapat makaalam? Unang-una, alam mo sa buhay, may mga tinatawag tayong secret moves. Dapat may mga secret move ka, kapatid, na ikaw lang nakakaalam. Meron ka mga move, strategy sa buhay mo na even your best friend, hindi niya alam, di ba? Secret move mo yan, kapatid, na hindi mo kailangan ilatala sa buong pamilya. Announce mo, oh, starting today, I will save money. Starting today, I will invest money. Pwede naman siguro, pero may mga secret moves tayo, kapatid. Okay? Minsan kasi pag hindi natin sinikreto, hindi natin nagagawa. Naalala ko nung nag-resign po ako from public, I used to be a public school teacher for 7 years, then nag-resign ako na I went to Manila. Secret move ko yun eh. Hindi ko yun in-announce kahit kanino kasi baka mamaya walang pumayag na magre-resign ako. Wala nga papayag talaga, di ba? So sa buhay, kapatid, tandaan natin, kung meron kang gustong mangyaring kakaiba sa buhay mo, magkaroon ka ng secret moves. Ngayon, ito sabihin ko sa iyo sa anumang larangan ng buhay, kung wala kang secret move sa buhay mo ngayon, walang mangyayaring extraordinary. Alright? Kailangan meron kang sikretong ginagawa sa buhay mo. Because it's your life, di ba? Sabi nga, it's my life, di ba? That's your life. Kailangan meron kang mga secret move, okay? So, walang dapat makaalam. Second, bakit walang dapat makaalam when you start doing your action plan, okay? So, second reason, because it's a very personal decision. So, it's a very personal decision, so no one is allowed to interfere. Walang sino man pwedeng pumagitna o humadlang dyan sa gusto mong mag-save at mag-invest. Sabi ko nga kanina, even your best friend, even yung closest friends mo, walang dapat mag-interfere pag personal life mong pinag-uusapan. Okay? Kasi buhay mo yan eh. Personal life mo yan, kapatid. Ikaw yung may hawak niyan.
kahit yung office mate mo, mas lalo siya, wala kang pakialam ka. Di ba? Wala kang pakialam. Di ba, bisa may mga office mate tayo, kala mo, sila naman yung nagmamanipulate ng buhay natin. Sinabi mo, bibili ako ng gato, wag mo bilhin yan, hindi maganda yan. Pupunta ako dito, magbabakasyon ka. Huwag ka na pupunta doon, hindi maganda. Pero ba nangingilam ka, di ba? So, walang pakialamanan ng buhay. It's your personal life, kaya hindi mo yan dapat pagsabi, okay? Personal decision, kapatid. Maaring yung ibang decision, pwede mo i-consult, but personal matter is only for yourself. Right? So, third reason, bakit walang dapat makaalam, okay? Alam mo kasi, kaya hindi mo na dapat paalam yan, sa dulo naman ng journey mo, sa dulo ng buhay natin, sa retirement period, sino kasama mo? Ikaw lang. Ngayon pa nga lang, di ba, may mga problema kang maliliit, nasan sila? Wala, di ba? Iwanan ka din naman nila, ba't sila mangingialam kung magsisave ka, kung mag-invest ka? Kasi hindi mo naman sila kasama for life. Diba? Kasama mo lang sila sa work ng 8 hours. Kausap mo lang siya sa phone ng 30 minutes o 1 hour. Anong license niya? Anong permit meron siya para mangialam sa'yo? Okay? Kasi sa dulo, ikaw lang din yan. I'm 48 years old, kapatid. 48 years old. Ang dami ko nakasama when I was in my early 20s, 30s. Asa na sila ngayon? Wala sila. Yung mga nag-advise sa akin, huwag ka mong gagawin yan, delikado yan, huwag ka lang magpunta dyan, huwag ka na. Nasaan na sila? Hindi mo naman sila kasama sa dulo, di ba? Ba't kanila pakikialaman? Why will you allow people to interfere to your personal decision na hindi mo naman nakakasama sa dulo? Ngayon pa lang, di ba? Iniwan ka na nga birthday mo, hindi ka man lababati Dok, may pinaghugutan ka. Di ba? Ang daming tao na, anong tawag dito? Natitigilan ako. May naalala lang ako Di ba, ang dami mong taong kasama. Di ba, marami rin naman tayong nakasamang tao, pero wala na sila ngayon. Di ba? So, ayun lang yung logic Hindi mo yung kasama sa dulo kasi may sarili siyang buhay. Di ba? And para sa akin kasi, may certain, ulitin ko to sa mga dati nanonood sa vlog ko, there will only be certain period of time na makakasama mo yung ibang tao. Alright? So, may purpose lang. Pag sa season na yan, kasama mo. Sa season 2, baka hindi mo nakasama. May iba ka na makakasama, may iba na siya makakasama. Lalo sa season 3, sa season 4 ng buhay mo. Kaya ngayon, season 1 ng buhay mo, mag-start ka ng savings and investment, wala dapat tao na magdikta sa'yo. Okay? Kasi sa season 4, ikaw lang, tandaan mo yan, kahit marami kang kasama ngayon in your 20s, 30s, sobrang saya mo. Ang daming tao sa paligid ko, Dok. Ang saya-saya ko, I will never be lonely. Who told you? Pagising mo isang umaga, mag-isa ka lang sa buhay mo. Alright? So, hindi ko sinasabi, it's not negative. Hindi. Maano nyo po rin yun po yan. May experience mo din sa buhay mo na, o nga pala, no? Ngayong I need someone, wala sila. I need this, wala sila. Di ba? So, kaya kailangan, self-sustaining, kaya mong mabuhay mag-isa, kaya mong bumangon, kaya mo lagaan sarili mo, kaya mong gawin to for yourself. May pera ka to sustain all your needs. Alright? So, yun yung una, kapatid, walang dapat makaalam, okay, ng secret move mo, ng pag-ipon mo at pag-invest. Okay? Alright? Clear tayo. Para matuloy, walang dapat makaalam. Kasi pag marami makaalam, di natutuloy. Di ba nga, bisan pag nagpa-plan kayong magpunta somewhere, ang dami nakaalam, mamaya ending, hindi naman natuloy, di ba? Okay, so second po. Second, okay? As part of your action plan, you launch 10 days of learning time. 10 days, kapatid. I-immerse mo ang sarili mo sa anything about investing, anything about savings. I-immerse mo lang sarili mo. Manood ka, makinig ka, magbasa ka tungkol sa investment, tungkol sa savings. For 10 days, 10 consecutive days, i-apply mo yung rule of 1 hour. Ang rule of 1 hour po kasi, one day, meron kang inaalat na 1 hour para dun lang, dun sa project mo na yun. Ito kasing pag-save na to, pag-invest, parang mo siyang project. Parang mo siyang sariling, ito project ko. Ito, ko to sa sarili ko. Alright? So, apply the rule of 1 hour, 10 days, and you buy your notebook. Bumili ka ng magandang notebook and your pen. At tapos sulat ka. Lahat ng narinig mo, sulat. And para bang iaan mo yung sarili mo. Walang mag-istorbo sa'yo. For example, 7 to 8 p.m. Akin lang to. This is for myself. Okay? This is for my savings. This is for my retirement. This is for my future. Walang aabala sa'yo. That's the rule of 1 hour. Alright? So, ipilit mong ipasok ang sarili mo sa mundo ng investment and savings. Alam mo, isa sa mga dahilan ba't wala tayong savings and investment? Kasi hindi tayo nakapasok sa mundo na yun
Saan tayo nakapasok? Sa mundo ng paggastos. Doon, pasok na pasok tayo. Di ba? Kasama ko dyan. Di ba? Pasok na pasok tayo doon. Doon sa, anong tawag dito? Buy this, buy that. Di ba? You plan to buy this, go there, go there. Doon tayo nakapasok. Kaya anong ginagawa natin? Sanay na sanay tayo doon. Kasi doon naka-immerse ang sarili natin. Hindi lang tayo 10 days mag-aral kung paano bumili. Hindi lang tayo 10 days nag-aral kung paano gumastos. Buong buhay natin, nandun tayo. Kaya ang hirap mag-save, mag-invest kasi hindi tayo naka-immerse. Hindi nakapasok ang buhay mo. Hindi mo pinasok sa mundo na yon. Alright? So kaya ngayon, ipilit mo kapatid, magkaroon ng space ang sarili mo sa mundo ng pag-i-invest at sa mundo ng pag-save. Alright? Okay, so yun yung number 2. Launch that 10 days. 10 days straight. Di ba may mga ganon? Yung mga 28 days. Di ba? Ikaw 10 days lang. Aralin mo na yan. Okay? Alright? Next po, number 3. Okay? Number 3, sa action plan mo. Pag nag-action plan ka, kapatid, pag bumuo ka ng plano, eto tatandaan mo, advice ko to sa'yo, okay? Don't do the basic. Do not do the basic anymore. Diba, ano ba yung basic ng savings at investing? Ang ano niyan, basic niyan, diba? Ito, unang tinuro ko to nung when I started vlogging, 500 peso challenge, di ba? O buwan-buwan mag-ipon tayo ng 500, that's basic. Buwan-buwan mag-ipon tayo ng 1,000, that's basic. Or mag-envelope system ka, that's basic. Mag-alkansya, that's basic. Lahat ng mga yan, basic. So, ang sinasabi ko sa'yo, Dok, basic nga, ba't ayaw mong pagawa sa akin? Nag-i-start ako. Kaya nga anong edad ka na ba? 30, pupunta ka pa sa basic? Anong edad mo na? 40, magbe-basic ka pa? Hindi na kapatid, itataas mo na, iaangat mo na yung action plan mo, lalampasan na natin yung basic, okay? So, sasamahan kita, sasamahan ko kayo paano tayo makalampas sa basic, okay? Hindi na tayo gagamit ng envelope system, hindi na tayo maglilista. Ano gagawin natin, Doc? Ayan, sa mga susunod natin pag-aaral, basta, ang suggestion ko po, don't do the basic. Above the basic, kasi late na tayo. Alright, anong edad na natin? Tinignan ko kanina yung comment, 54 years old. Meron 30, may 40. Diba? Magbe-basic pa tayo, kapatid. Mag-aalkansya pa tayo, 54 tayo. Mag-aalkansya pa tayo, anong edad na natin? Nag-try tayo nag-alkansya. Nag-try ako mag-alkansya. Anong nangyari sa alkansya ko? Kinukuha ko din yung sa pulbos, naalala nyo? Sino po yung batang pulbos? Yung mag-comment nga kayo sa baba. Di ba may pulbos, nilalagay mo dun yung, dati 5 piso pa Alam niyo 5 pisong green yung papel? Nabot ko po yun 5, 20. Doon natin nilalagay, di ba? O tapos kukunin natin pag nainip tayo, di ba? Ano gagawin natin? Sabihin, naisip. Kasi alam mo din, meron na ako siguro 700 doon. Bibili ako lang. Kukunin din natin. So, hindi na tayo pupunta sa basic, sa action plan, okay? Dok, kung di tayo pupunta sa basic, anong gagawin natin, okay? So, sa mga next lesson natin. Number 4, last, okay? Last po, na paano tayo gagawa ng action plan? Sa action plan mo, kapatid, ilalagay mo na kung magkano ang gusto mo. Dok, talaga? Yes! Alam mo ba, sabi ko nga, yung kung magkano yung gusto mo, para lang din yan, parang magkakaroon ka ng income na kung magkano yung gusto mo maging income, kaya mong gawin. Alam mo yung mga mayayaman, if they want 1 million income a month, they can do it. If they want 5 million income a month, kaya nila. You can actually dictate kung magkano ang gusto mong kitain. So, kung kaya mong i-dictate yun, kaya mo din i-dictate sa sarili mo kung magkano ang gusto mong maging savings at investment. Okay? So, identify mo ngayon magkano ang gusto kong savings a month at magkano ang gusto kong investment. Okay? Dok, paano at saan? So, yan ang ating pag-aaralan sa next episode. Okay? So, basta mahalaga ngayon, kapatid, ikaw ay huwag mo na paalam. Okay? Meron kang notebook ngayon, meron kang pen na maganda, and meron kang 10 days learning. At yan, tandaan mo, hindi tayo pupunta sa basic. Okay? So, start natin yan. Episode 2 pa lang tayo. Marami pa tayong pag-aaralan. Okay? I hope maka-start ka na. Okay? Alright. So, maraming salamat. And, ganito mga kapatid. If you want, sa learning natin, di ba sabi ko may 10 days. If you need 10 days, eto, meron kaming ginagawa almost every day. Meron kaming 8 o'clock habit on financial education. You can join me, okay? You can join my team. PM ka lang. So, makinig ka lang para lang malaman mo, ma-immerse mo lang yung sarili mo. Kasi medyo delikado din tayo doon. Minsan marami tayong mga pinapasukan ng mga learnings or lectures about savings and investment. Baka may matwist pa kasi. So, okay naman yun. Kaya lang may mga
sabi ko nga, do not do the basic eh. Di ba? Dapat sa next level na tayo, okay? So, you can join my group every 8 o'clock p.m. Meron kaming pag-aaral on finances, okay? PM ka lang sa personal FB ko, alright? Maraming salamat and please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at tumulad ating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.